mga kuigan, meron po tayong imumukbang na Jollibee Family Pan Burger Steak. 6 pieces po yan, tsaka meron po tayong 1 whole garlic fried chicken. Maraming gravy at kanin, at bago po tayo magsimula, pahim na po tayo. Maraming salamat po sa pagkain binigay po sa anong taon. Sana po, mapagaling po may sakit. Amen. Hugas muna po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Walang supo. Kain po. Hot. Lambot. Pusa pa yun. Naghahanap ng pagkain pa si pusa. Mainit pa.
Betul. Medyo messy lang po kainin. Sarap. Grabe.
Lambot.
Ayos pa rin. Last bite na po.